Balik mga posisyon na. Ayun na sila oh. Dami nila oh. Ha ha. Dalag sa kanal galing lahat yan. Alright guys, good afternoon. Kasulit tayo sa ating paboritong spot sa kanal. Sa kanal na maraming dalag. Araw-araw may dalag. Hop. Uy, sumabit agad. Uy, dalawa sila. Sa kanal na maraming dalag. At tayo maglalaba pa mamaya. Oops, may nahuli na yung ating isa. Okay, may huli na. Punta natin. Wait lang, andyan na ako. May huli na. Malaking pasag yun. Siguradong mataki yun. Ay, maliit lang. Akala ko malaki. Maliit lang pala. Cute. Wala ka ng dalag oh. Oh. Ha ha. Afternoon rush. Oh, yeah. Just again. Isa. Uy, wala pa. Tumal yung isa. Ano na nahuli dyan? Nahuli dyan na basura eh. Uy, may kagat niya.
Ito lang pala yun. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Tapos. Ito ka. Ayan. Meron ba? Ano ba yan? Ay, meron na nga. Kasi meron. Isang dalag. Another dalag. Oops. Another dalag. Ay, may another dalag. Alright. Balik na posisyon na. Ayan na sila, oh. Dami nila, oh. Ha, ha. Dalag sa kanal galing lahat yan.